Ika-21 ng Enero, Lunes, ang paggunita kay Santa Agnes, Dalaga at Martir. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Nag-aayuno ang mga alagad ni Juan at ang mga pariseo, kaya may lumapit kay Jesus at nagtanong. May araw ng ayuno ang mga alagad ni Juan at ang mga alagad ng mga pariseo, at wala ba namang pag-aayuno ang iyong mga alagad? Sinagot sila ni Jesus, pwede bang mag-ayuno ang mga abay sa kasalan kapag kasama pa nila ang nobyo? Darating ang panahon na kukunin sa kanila ang nobyo. Sa araw na iyon sila mag-aayuno. Walang nagtatagpi ng piraso ng bagong tela sa lumang damit. Kung gagawin mo ito, hihilahin ng tagpi ang damit ng bago ang luma at lalo pang lalaki ang punit. At hindi ka rin naman maglalagay ng bagong alak sa mga lumang sisidlan. Kung gagawin mo ito, papuputukin ang alak ang mga sisidlan at masisira ang alak, pati na ang sisidlan. Sa bagong sisidlan, ang bagong alak. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa, sa bagong sisidlan, ang bagong alak. Ang bagong alak sa Ebanghelyo ay si Jesus at ang dala niyang mabuting balita. Walang sino mang maaaring tumanggap kay Jesus at sa kanyang mensahe kung hindi siya magbabago ng pananaw at kalooban. Sa isang salita, si Jesus at ang kanyang mabuting balita ay maaari lang tanggapin ng may pananampalataya. Naniniwala tayo sa mga alituntunin at turo ni Jesus sapagkat may tiwala tayo sa Kanya. Mahirap tanggapin ang hamon ni Jesus na itakwil ang sarili, pasanin ang ating krus araw-araw at sumunod sa Kanya kung hindi tayo naniniwala sa Kanya. Kay Jesucristo lang natin makakamit ang tunay na kaligtasan. Sinabi ni Pablo, ang karunungan ng Diyos ay kamangmangan sa mga tao. Gayun din, sinabi niya sa mga taga-Filipos, para sa akin, si Kristo ang buhay at pakinabang ang kamatayan. Pagsasagawa, anong kailangan mong baguhin, itigil, dagdagan o bawasan para ganap mong matupad ang hinihingi ng Ebanghelyo?